Sir, ano to sir? Ano? Nagyan ko ng bugo. Ay, street na lang dito niya. Liko lang dito sa wa. Wala sir. Ano ko si tawar na po sir. Okay, kung ko ingat. Sito sa ulo. Abi, abi ha. Abi, laman dala. Loy, asan mo? Ako lagi may mugger. Ngayon mo to? Salamat sir. Mga naong yan, gani. Salamat sir. Asa ka bay? Tugmo ko bay hita chicks bay koy ka. Koy takay. Dakan na gwapa lagi bay. Dili. Dakan. Sa chicks ato. Ay! Init pa kayo. Paita. Bay. Tingnan ko yung mga barkada rin sa ba. Sige sila pang chicks nito. Salit siya. Sa revolution naman sir. Bruce Beating. Grabe kayo ni Rato Bagana. Tubag-tubag ka. Kaya ako sumunong. Ay! Ay!